Magandang araw mga kaprobinsya, welcome back again to my channel. Ngayong araw pong ito, magluluto tayo ng isa sa sikat na lutuing Bicol, ang laing. Atin na pong umpisahan, ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Ito po sa kawali, naglagay na po ako ng coconut milk or pangalawang gata po. Mga 5 cups po ito. 5 cups of coconut milk. Tapos po, atin pong ilalagay dito yung mga sangkap. Ilagay na po natin ang ginger or luya. Ayan po. Ilagay po natin yung asin. Yan po. Ganyan muna kadami. Yung bawang. Seasoning. Tapos ang ating sibuyas. Yan po. Tapos atin na pong isasalang. Atin lang pong hahalo-haloyin para po hindi mamuo yung gata niya. Tapos pag kumulo po, saka po natin ilalagay yung tangkay ng gabi. Pag ganito na po mga kaprobinsya, na kumukulo na po siya, atin na pong ilalagay ang tangkay ng gabi. Lagyan na po natin. Yan po. Lagay po natin. Kasi medyo mas matagal itong maluto. Yan po, kumukulo na po siya kaprobinsya. Ilagay na po natin ang balat ng baka. Yan, kalahating kilong balat ng baka po ito kaprobinsya. Ilagay na natin lahat. Yung balat ng baka po, nilinisan ko na po to, pinakuloan ko muna. Tapos saka po siya hiniwa-hiwa ng maliliit. Ayan po. Pwede po ditong ilagay ang lagyan ng sangkap na karne, hipon, tsaka tinapa. Pwede siyang paghalo-haluin. Pero meron po kasi nag-request nitong gulay na to sa akin. Nang gusto niya po is balat ng baka. Kaya po nilutuan ko po siya ngayon. Request po to sa akin. Ayan po. Tapos, pag kumulo po ulit, ilagay na natin yung dahon ng gabi. Hayaan lang po natin siya na mag-simmer o kumulo. Kumulo na po siya ulit. Lalagyan na po natin yung dahon ng gabi. Ayan po. Unti-unti lang po natin siyang lalagay para maano po siya ng gata. Ganyan natin siya para masaan siya ng gata. Lagay na tayo. Ano po? Dami natin lutuin kasi request nga po sa akin. Ang request pa niya, damihan ko ng sili. Kasi gusto niya yung maanghang. Kaya po kaprobinsya, kung hindi niyo po kaya yung sobrang anghang, konti lang po yung nilagay niyo. Depende niyo po sa kung saan po yung kaya level ng ano po. Ayan, paghalo ko ganyan lang. Lutuin natin siya ng pangalawang gata. Saka natin nalagay yung takong gata. Lagyan din po natin yung siling labuyo. Ayan po, siling labuyo.
Tapos, yung siling haba. Po. Hayaan po muna natin siya na medyo maluto. Saka po natin nalagay yung kakanggata. Lagyan natin ang kakanggata or unang piga po. Yan po. Bali, 4 cups po ito. 4 cups of kakanggata. Yan po. Yan. Paghiwa-hiwalayin lang natin yung mga dahon ng gabi. Sayaan lang natin siya na ito yung makaluto talaga sa kanya. Mas masarap yung meron siyang coconut cream or kakanggata. Kasi mas creamy siya, mas malasa, mas masarap ang lasa pag ganun. Kaya yung pinaghalo mo na lahat yung gata, mas masarap yung ganito. Dagdagan po natin ng asin mga kaprobinsya kasi matabang siya. Ayan. Pag magluluto po kayo ng ganito kaprobinsya, bahala na po kayo magtimpla kung kulang ba yung asin nyo. Nasa sa inyo po yun kung paano nyo po mas masarapin yung luto nyo po. Ayan. Para po sa akin matabang pa kaya nilagyan ko po ng asin. Hayaan lang po natin siya ng ganyan. Kulo-kulo siya. Luluto siya ng ng kakanggata. Namumula sa sili mga kaprobinsya kasi yun po sabi sa akin, nag-request sa akin na magluto nito na maraming sili. Ang hangang ko daw masyado. Pero po kayo, basta sinasabi ko po sa inyo, kung kayo po hindi masyado mahilig sa sili, yun tama lang po yung ilagay nyo po kaprobinsya. Ito po kasi requested po ito sa akin. Ayan po pure na pure po kasi yung yung gata. Yun po ang kagandahan ng gagamit tayo ng fresh na niyog kaysa po yung doon sa mga nasa can. Mas maganda po yung fresh na niyog ang gagamitin natin para mas siya. Beef cubes po. Ito po. Kasi yung po natin, yung sahog natin, yung balat ng baka, kaya beef cubes din ang ilalagay natin. Yan po. Yung paghahalo po, ganyan-ganyan lang po natin sa ilalim para hindi po siya natututong sa ilalim. Ganyan lang yung paghahalo natin ng wag yung grabe kahalo. Malapit-lapit na po tumaluto na kaya konti na lang yung gata niya. Tingnan niyo po ito sobrang ng gata niya. Pure na pure talaga siya. Ito po yung dadalhin natin doon sa nag-request nito. Nalutuan ko daw po siya. Ayan po. Ayan, nilagyan ko ng extra sili. Baka naman makulangan pa siya ng sili. Ayan po. Dadalhin natin sa kanya yan. Maya-maya. Ayan po. Tingnan niyo po. Sobrang creamy ng gata niya. Ayan po. Gata na po yan. Yan po. Yan as in gata na po yan. Yan po diba po? Sobrang creamy ng niya. Kasi pure na gata po yan. Atin na pong tikman mga kaprobinsya. Yan po ito po yung ng baka. Ayan. Tingnan nyo naman po kung gaano ka-creamy. Ayan ayan. Ganitong masarap sa
sa laing, hindi tinipid sa gata. Yan po. Sarap. Sarap. Tsaka hindi siya makate. Kasi meron kasing iba na panagluto makate. Diba? Yun po ang technique noon. Pag magluluto po kayo, huwag niyo pong haluin ng haluin. Yan po. Yan. Sobrang sarap. Yung mga sili, oh. Ito nyo naman. Grabe. Sarap. Tara po ka-probinsya, kain muna tayo kasi maghahatid pa tayo ng niluto natin na laing doon sa nag-request nito. Kain po muna tayo. Sana po i-like niyo po ang aking video, subscribe, and hit the notification bell po. Salamat ka-probinsya! Mga kaprobinsya, shoutout nga pala kay Boss Kilaw na laging nagsusupport sa akin. Ito po ang kanyang YouTube channel. Shoutout din kay @Jeffrey Gilalum. Salamat po sa laging pag-support niyo po. Ito po ang kanyang YouTube channel. Shoutout din kay @Venture. Ito po ang kanyang YouTube channel. Mga kaprobinsya, subscribe po kayo sa kanilang mga YouTube channel. Salamat po!